kukul. Bata pa kukul. Sino? Ako? Morning call! Morning, kids! Kalayal! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing. It's a Thursday, November 16, 2023. Sa oras na 7:27 na ikasami ng kula-kula ang call. Kalayal mula Lunes hanggang Linggo. Angkol Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Siyempre, hindi lang kamot sa mga angkol ang itaas dahil itaas din natin ang kamot sa mga tita, lalo na hot na tita sa balat ng radyo at hardcore. Eto na siya. Muse ng Bacoor City Strikers. Walang iba, Tita Tanya Chinita. Tatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Thank you, ko! And good morning sa imutin. Sa lahat ng mga drivers natin, lahat ng mga nagbabalak magbakasyon, tapos magre-rent a car. Magandang umaga, may buntag. Ingat po dahil meron na namang panibagong modus ngayon, tits, sa mga sindikato, mga suspect. Ano kaya po? Share naman para maging aware kami. Ang tawag dyan ay car rental modus. Car rental modus. Ang modus na ito, siyempre, magre-renta ka ng car nila. Opo. Nangyari itong complainant, nag-rent siya, nakita niya lang sa internet. Opo. So, nirent niya. Nagasgasan niya yung car. Okay. Pagbalik, sabi nung sige, ako na magpagawa para makamura tayo. Around 35K lang yan. So, sige po. Kasi nagasgasan naman niya. Ngunit, taka siya nung siningil na, umabot na ng 600,000 yung babayaran. Gasgas lang yun eh. Di ba? Gasgas lang yun. Kahit nga kay Uncle Noli Tangilon ako magpa-pintura, pintor ko. Ano lang yun eh. Minsan nga. Wala na, bigyan mo na pamerienda yun eh. Oo, pamerienda lang. Wala pang 600,000 ang sukat ng ng talyer. Hindi yung talyer, yung sinabi mismo nung suspect. Siya yung may-ari ng car rental. Okay. Na siya na daw magpagawa para makamura. Paano niya? Oo, 35K lang yan. Nung naningil na 600. Isang kotse yung sa halaga. bumili ka na lang dapat. Brand yung bago. Oo, bumili ka na lang dapat ng kotse kung ganyan babayaran mo. Napaka malaking 3 second hand na yan. modus talaga, di ba? Nakakabudol kayo yun. So ngayon, itong suspect na reklamo niya at kakasuhan ito ng robbery, extortion, estafa, and grave threats. Kasi hindi lang naman nag-iisa yung suspect eh. May kasamaan siya, may mga nagtitext sa complainant na police, napakilalang police daw siya, na pag hindi nabayaran, hulin siya. May mga reklamo na. Meron, parang tinitext lang siya ng tits, may nagtitext lang sa kanya, hindi naman niya kilala. So, ang sinasabi na, oy judge ako, nag-release ako ng warrant of arrest para sa'yo. So, kinakabahan siya. Imagine mo, warrant of arrest, tapos may police na daw na hinahanap siya. Nababad trip ako. Pero, sabi nga ng mga police na ito ay parte ng modus. Kasamahan nila team yung sila. Team. Yun. Yan, kumbaga, suspect. production team sila. Totoo yan. Oo, sa pang-modus. para makumpleto ang krimen. So, gagamit ka pa ng police, gamit ka pa ng lawyer. Judge. Para lang, no? So, kawawa yung complainant talaga. As in, yun nga, nagreklamo talaga siya sa police. Yung complainant. Yung suspect. Wow. Yung kapal na mukha. Ng suspect. Ng complainant. Ay. Kawawa na nga nasingil na nga ng 600K eh. Yung complainant? Yung suspect. Uy. Mag-ingat tayo dahil maraming naglabasang mga suspect. Complainant. Dapat kasi bago sila mag-arkila ng sasakyan, legit check muna. Yung complainant. Yung police. Totoo naman. Kasi hindi basta-basta po na ikaw ay mabiktima ngayon. Ng suspect. Mabiktima ng suspect. Hindi, ng judge. Sabi niya,
By the power vested in me. Sabi niya ganun. ng judge. Sabi ng suspect. Diba sabi ko sa'yo kasi, production team sila sa pangbubudol. You suspect? Yung complainant. Di ba magaling sila manloko, kaya nga pati yung mga babae naloloko niyan eh. Yung suspect? Yung mga pulis. Ayaw kol bata pa kahunat na si Angkol makawigil-wig. Yun pala. Kaya may Minsan nasusumbong yan. Daming asawa. Yung pulis. Yung suspect. Syempre maraming pera, matik, maraming asawa. Yung pulis. Oo. Uy, hindi lahat Hindi. mga sinabi ko ba? Yun, hindi lahat. Ng pulis. Na suspect. Kasi yung iba dyan talaga, may charity sila, tumutulong sila sa mga bahay ampunan. Yung pulis? Yung mga suspect. Aba, Robin Hood pala. Yung suspect. Yung pulis? Diba? Tapos nagbabayad pa yan ng tax kasi gusto nilang tumulong sa bayan. Yung pulis? Yung mga suspect. Ay! Ang galing! Ang bait naman! Ng pulis. Ng suspect. Ang dami nang nabiktima nga lang. Ng suspect. Ng complainant. Ay, nako. Alam nyo, dapat wag nyo ipopost sa Facebook yung mga complaint nyo. Dumiretso kayo sa pulis. Sa suspect. Kaya pala pinirmahan, nag-release siya ng warrant of arrest. Yung pulis! Hindi, yung suspect. Wow! Kaya hinuli. Yung suspect. Yung judge. Kaya pala nakagown siya. Yung judge? Yung suspect. Dibo niya. Nakagown, dibo niya. Yung complainant. Yung judge. Dibo ni judge. Ano yun, nakakatawa yung mga judge kasi walang kinikilingan, walang pinoprotektahan talaga yan. Ay, sinabi. Oo, nakakatawa. Hello po sa mga judge na nakatutok hello sa atin. po, mga abogado sa mga natin. trial court. Good morning. Ingat po kayo sa biyahe. Opo. I feel good. Dagang salamat Dagang sa inyo. salamat. Ingat sa mga namumudus. Totoo. May buntag. Lalo sa Facebook talaga, talamak talaga yung rental, yung mga delivery. Alam mo ko, nung isang beses, alam mo, dahil kinalakihan kong lugar yung tirahan ko ngayon, since birth ako doon, for me, it's the safest place. Opo. Siyempre, ganun yun eh. Kung ano yung lugar mo, barangay mo. Safe haven mo yun eh. Safe haven. Pero, ang dami ng cases ng, naging kasi siya, shortcut. Oh. So, doon dumadaan maraming sasakyan. Ang dami ng... doon dumadaan yung mga suspect? Yung mga judge, hindi, ang daming call na hold up ng mga riding in tandem, mga naglalakad. Kasi, because it's the safest place, yung mga tao naglalakad lang, papunta sa bahay nila kahit malayo yung gate. Kasi, so, hindi na siya maging safe ngayon. Oo. So, sana may aksyong gagawin dyan. Oo, nakuha naman yung mga CCTV, but sabi ko talaga, dapat may kung itong magro-ronda. bahay namin, surrounding namin di safe, saan pa safe? Kaya sa nga. puso niya. Sure ka? Hindi nga. Ayoko! Bata pa ko, cool! Sunod na! Basta safe na safe. Alam kong safe ang Bacoor City Strikers Philbet.com bukas sa laban versus Batangas City Embassy Chill sa Maharlika Pilipinas Basketball League. Ayan. Go, Good go, luck, go, good luck. Strikers! Strikers ako! Love you, Joe. Sino yan? Wala! Hindi, wala ka nang i-good luck para manalo? Good luck sa atin, Mayor Strike! Let's Diba? go! Sino best player? Para Go- ma-best player ulit. Boss Manager Dennis Abelia! And galingan mo, James Quecote! Best player dapat. Sino si? James Quecote! And when I hold you in my arms, I promise. Siyempre, good luck natin si Coach, yung coaching staff natin, Coach Alex Angeles and Coach RB Mangahas and Coach Jigs. Yes, salamat po ha. Ingat kayo and good luck sa game nyo. Hello sa mga nasa palengke, may butang, mga drivers na to, mga nasa karinderya, bakery. Good morning! Butang ninyo na. Salamat Daghang kay sa salamat. paminaw, ha. Mga hapya mapita, Muslim brothers and sisters. Sa lahat na may birthday. Happy birthday po. Maya paabak ka po
Kikayongan. Wow, Yan, ang mga galing Kapampangan. manakol. Oo. Marinaga sa inyo nagabos, mga Bicolano. Naimbag na bigat ka na kayo amin, mga Ilocano o mga Bisaya. May buntag kanino tanama sa may problema tayo, pagsubok lang yan. Kaya chill lang tayo, pray tayo dahil Yes. kaloyal po tayo. Pag may problema, wag dadaan sa bus lane. Mahal, 5K. Kayo nakikinig dito sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Feel good morning!